Gusto mo bang mabalisa ang iyong karelasyon sa kakaisip sa iyo at hahanap-hanapin ka nito? Kung yes, please continue watching. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. And sa araw na ito ay isa na namang video ang aking ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo. Dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. At bago ang lahat, i-shoutout ko muna ang mga nagpapa-shoutout. Sila ni Sis, Mary Jane Corpus from Saudi Arabia, Jenny Ann Pama from Damam, Saudi Arabia. Alice Otelo from Bahrain. Mitch Lian Mitzlian, Blog from Kuwait. Celia Sel, 123 from Malaysia. Lem Fernandez from Abu Dhabi. Heidi Golis from Saudi Arabia. Evelyn Makatangay. Maka Edo Pangkatan from Dubai. Normelita Galop from Macau. And last, Mary Chris, Mary Chris Lofranco from Saudi Arabia. Hello po sa inyong lahat at kung kayo kung gusto nyo rin magpa-shout out, i-comment nyo na lang sa baba upang ma-shout out ko kayo sa next video. And ngayon guys, ang aking ituturo sa inyo upang mababalisa ang iyong karelasyon sa kakaisip sa iyo at lagi ka nitong hahanap-hanapin. Yung dahil yung tipong Nababalisa siya dahil gustong gusto kanya makikita. Yes po, ito ang aking ituturo sa inyo ngayon upang mabalisa ang inyong karelasyon na hindi na nagpaparamdam sa inyo. Ngayon, ito ang aking gagawin o ito ang aking tu ituturo sa inyo at pwedeng pwede itong gawin sa babae to babae at lalaki to lalaki. And pwedeng pwede rin ito sa mga magkalapit at magka-LDR. Pwedeng pwede ninyo itong gawin kahit hindi pa kayo nakikita at sa chat or sa video ko lang kayo nakikita. Pwedeng pwede ninyo itong gawin upang mababalisa ang inyong karelasyon. Ang kailanganin lang natin dito is kailangan lang natin dito ng clear na baso at kailangan din natin dito ng asin. Kailangan natin dito ng papel at panulat. Kahit anong kulay na panulat ay pwede nating gamitin. And, and kahit anong panulat ay pwede-pwede mong gamitin dito. So, ngayon, kailangan natin ito, kailangan na, bago mo ito gawin, kailangan na i-relax mo muna ang iyong sarili para hindi ikaw ang mababalisa. Kailangan i-relax ang sarili at may tiwala at buo ang paniniwala at hindi ka negatibong tao. So, ngayon, ang una natin gawin dito is kailangan lang natin dito isulat ng tatlong bisis ang pangalan at apelyedo ng taong iyong target o ang iyong karelasyon. Tatlong bisis mo itong isulat ang iyong pangalan at apelyedo ng iyong karelasyon. Tatlong bisis. And ayun, pagkatapos, kapag nasulat mo na dito ng tatlong bisis ang pangalan at apelyedo ng iyong karelasyon, Ikutin mo itong papel at isulat mo din ang iyong pangalan at apelyedo dito na pa-cross sa iyong target. Tatlong beses din ang iyong pangalan at apelyedo na isulat mo dito sa itaas o pa-cross. Kailangan na dito yung apil uh, pangalan at apelyedo. Kailangan na pagganon ang iyong pangalan at apelyedo. Kailangan na kapatong at pa-cross ito. Ngayon kapag natapos na o nasulat mo na dito, ang gagawin mo lamang is i ano mo lang ito. Tupiin mo lang ito ng papunta sa iyo. At habang tinutupi mo ito, sabihin mo ang pangalan at apelyedo ng iyong target at sabihin mo, mababalisa ka sa kakaisip sa akin at hanap-hanapin mo ako lagi. Bawat tupi, tatlong tupi ito. Pangalan ng tapilyado, mababalisa ka sa kakaisip sa akin at hanap-hanapin mo ako lagi. Pangalan niya at apelyido, mababalisa ka sa kakaisip sa akin at hanap-hanapin mo ako lagi. Ngayon kapag natupi mo na ito, ang gagawin mo lamang is ilagay mo lang ito dito sa iyong um, baso na may lamang tubig. Kailangan na may lamang tubig ito ang iyong baso. Ngayon kapag nalagay mo na dito sa baso, ang gagawin mo lamang is kunin mo itong iyong asin at lagyan ito ng kaunting asin dito na nakadipindi sa iyo kung gaano karaming asin na ilagay mo dito sa iyong baso. So kapag nalagyan mo na ito ng asin, I kuskusin mo ang iyong dalawang palad. Pagkuskusin mo ang iyong dalawang palad at pag initin mo ito, ang iyong dalawang palad, kailangan na nakakuskus ito ng uh, maigi na talagang iinit yung palad mo. At pagkatapos mong kuskusin yung dalawang palad mo, ang gawin mo is ganyanin mo o hawakan mo ng dalawa mong kamay ang baso na ito at sabihin mo dito itapat mo sa baba mo pangalan niya at apelyedo ng tatlong beses Una, pangalan niya at apelyedo at sabihin mong mababalisa ka sa kakaisip sa akin at hanap-hanapin mo ako lagi. Pangalawa, pangalan niya at apelyedo, mababalisa ka sa kakaisip sa akin at hanap-hanapin mo ako lagi. Hanggang matapos yung tatlong bises na pangalan niya at apelyedo at yung hiling natin. So sis, kapag natapos na namin itong gawin, saan nga ba namin ito ilalagay? Ilalagay mo ito sa may ilalim ng iyong kama, kung mayroon kang kama. Pero kung wala kang kama, humanap ka ng pwedeng paglagyan nito sa ibabaw na bahagi na pwede sa iyong misa o sa ibabaw na iyong cabinet o sa ibabaw ng iyong drawer box. Pwedeng pwede mo itong ilagay ito doon. Hayaan mo lang doon hanggang matapos ang tatlong araw. Kailangan na tatlong araw ito doon at saka mo ito itapon at saan nga ba natin ito itapon pwedeng sa sa ng ating CR or pwede mo naman ito idilig sa halaman kung meron kang halaman so kailangan na halimbawa ngayon mo ito ginawa tapos kinabukasan ay magka-count ka ng isang uh, araw hanggang matapos yung tatlong araw and ayon pagkalipas ay pwede mo na itong itapon and ayun wag niyo itapon yung Ayon, baso, yung laman lamang so sis, kailan nga ba namin ito gagawin? gagawin natin ito ng Tuesday or Friday, or pwede mo itong gawin kahit anong oras or kah sorry, kahit anong araw, basta't alam mo sa iyong puso na gustong-gusto mo itong gawin gawin mo na ito basta alam mo lang talaga sa iyong puso, na sa pagtingin mo pa lamang sa video, ay parang hinihila ka ng gawin itong video ito So, sana ay makatulong ito sa inyo. At kung may mga katanungan pa kayo, i-comment nyo na lang sa baba upang ma-replyan ko kayo. And nayon, salamat po sa inyong lahat. Bye-bye everyone. God bless us all.